Good evening. Ayun! 100 viewers! Hello! Ano? Doon muna tayo. Speaker. Doon muna tayo. Speaker muna. At tayo ay mag-8-8. Oh. Tuloy mo na yung magkanta na tayo. Mas pas pa ako. Hindi makakanta. May kanta ba kayo ito? Bili na nga niyo. Imbulis mo. Ito ko na Kuya Puloy. Ako magbayar. Aw, Neni. Aw, ang mini. Lopo, shout out. Kapatid ko yan. Thank you. Kapatid ko. Bablog din yan. Magandang gabi. Kapatid mo to? Hindi ko nakanta. Hello! Good evening sa inyong lahat. 1 million viewers. 1 million. Dami ah. Hello, good evening po to everyone. Welcome to live ni dito. 8 million viewers. Hello. Ano natin? Kaling Jason. 8 million viewers. Mega love shoutout. Nanod siya na ako medyo. Pero na si Javi, Javi! Oh, 10 million viewers. Hello. Oo, madilim talaga. May inano pa si Kuya Puloy na sinit up pa talagang ilaw para sa live ko. Siyempre maraming salamat kay Kuya Puloy. May pailaw pa dyan, Kanina kasi dapat saktong 7, sabi ni loading tayo. Bakit loading? Maglagay tayong buksan ko yung data ko. Para may pang-suporta tayo. Kuya Ruel Uliano, hello. Catherine Guanson. Hello po. Good luck, paring Jason, sabi ni Kuya Ruel Uliano. Catherine Guanson, hello po. Awawan nini, shout out. Si Regine. Rahim, shout out. Thank you po sa pag-tune in. 15 million viewers, hello. At sa 5 million na nagtamsak. Thank you po. Eljan Official Loco from Morocco. Hello po. Yo, Tol Marocco, hello. Hello sa inyo, sa tao, sa lahat. Good luck, Jason. From Thank you, Tol. Guanson. Jason, hi. Hello po. Thank you po sa pag-support nyo sa aking channel. Idol Marocco. 10 million viewers, hello. 20 na. 20 million. Dami. Million ah. Eljon Official from Morocco. Siyempre shoutout sa aking asawa na silent viewers. Naka-tune in yun. At siyempre sa mga sa biyanan ko na naka-tune in din yun. Kasi alam nila na tayo naka-challenge. At sa mga bayaw ko na naka-tune in. Supportahan po natin. Yes. Salamat po. Supportan natin Mga si kapatid Kuya ko na Jason. naka-tune in. Thank you. Sa suporta niyo sa aking pangangampanya. At pag ako'y nakalabas, alam nyo na ang aking gagawin. Alam na. Hindi ako mangangako. Mahirap yung mga kung natapako. Mahirap talaga yun. Oo. Signal pa lang. Oo.
Signal pa lang. Wala nang kuryente. Bayan. 22 million viewers, hello. Million yung nanonood. Or naman. Malupit. 24 million na. Ang dami namang pumasok sa live ko. Ganda. Thank you. Napuntahan po natin Oo. para hindi makikaw. Oh. Pero mas maganda po yung yung Ay, sa views. Ay, sabi Ay, yung views kasi yung labanan ngayon, Diyos ang ano. Views. so yung views 5 days dapat makuha namin yung ma-reach namin yung 20k na views para di tayo ma-kick out. Kasi mas lalo pa raw yun mababago. Mababago pa yun. Kaya ang importante po, kung halimbawa man may magpakulay sa vlog, kung yung views ko mababa, di ko makuha yung 20k views, wala rin. Kick out tayo. Kick out. Yun Ang po. kailangan pala ngayon, ano? Oo, yung views. Yung views. Kita ng vlog. Pero pag may gustong magpakulay, tanggapin natin yan. Oo. Hmm. Ano yun, magkano pa lang, pipindutin mo lang yung ano? Yung sandala. Henry Malati. Ganyan, yung para makabiyot, yung ganyan. Yung... Hindi. Like man. Like mo yun. Saan? Halimbawa, yan, mama yan, yung yung views, halimbawa yung vlog, pinanood mo. Yan. Yun. Okay nga. Yun. Paano kung magmaraton ka ng magmaraton? Ay, kuya! Ba't ka nagsabi? May pa-speaker Ano, siya. Kuya. Jason? Kung minamaraton-maraton mo, okay lang yun. Yung panoorin mo ng panoorin? Oo. Oo. Okay yun. Okay yun. Ako pag nagano, Kain po. nagano ako, pinipindot ko yun pag nanonood ako. Ano di ako makakanta? Ha? Pakos ako. Kaya mo yan. Mga ngarana tayo, ano kaya maganda mga kanta ngayon? Good evening po sa inyong lahat. Kuya Kain po. Renante. Rong Gabilla. Kuya Renante Rongabilla, hello po paring Jason. Good evening, sabi ni Kuya Renante Rongabilla. Salamat po sa suporta nyo. Po, from Mahapo. 32 million viewers, hello. Magamiga love shoutout. Ikaw na ka mo. At yun po sa mga viewers po ng namin ni Utol, yung upload po namin, sana panoorin nyo kasi doon tayo magbabase ng views. Dapat yung sa loob ng 5 days nga, dapat maka 20k views kami na sa loob ng 5 days. Pag hindi, laglag kami, kick out. Kakaiba po yung challenge kasi ngayon ni Idol. Dapat pala makami. Ilan ang Oo. pindot mo? Sige lang yung, yung vlog na in-upload namin, Oo. panoorin hanggang dulo. Yun. May kanta na may! Sige mo mabuhay ko lang. Ate Marciana. Novera. Power on. Bluetooth mode. Ate Marciana, hello! Miga love shoutout. Kakak mo sa nakakawal-kawal. Ate Marciana, hello po! Iporta natin paring Jason para hindi makik out. Yun. Salamat. Hello, Tita Marian. 37 million viewers, hello. At sa 10 na nakatamsak. Huwag po mag-skip ad para Yun. hindi mo invalid. Kumarsana, kain po. Okay Sarap po ng Ate ulam Marciana. Pansit. Oo. Kanton. Kanton. Ulit ka na. 39 viewers, hello. Guys, kami muna magkakanta para mang-ara na tayo sa mga viewer. Ito ako no, may kanta ko no.
O na nga muna si Jamie muna. Kuya Puloy, Timayang, Kuya Joel, Power Gabi, on. Ate Bidang, Bluetooth sabi ni mode. Ate Marciana. Si Marciano. Marciana. Yura, nandito po sila. Nakasupport po sila sa live ko. Mangangara na kami. Para kay Parin Jason. 31 million viewers, hello. Naglagay pa po ng spotlight si Kuya Puloy. Ito na. Mangangara na kami. Maruya, Mayura, Jamila. Bubul na. Let's go, sabi ni Otol. Mike. Awaw Nini. Kapatid ko po yan, yung awawin Nini. John Lorino. Sunod ko yan. Hindi. May vlog din yan. Hindi pa sila monetize. Mangangara na kami. Hello po. Kuya Bert TV. Kuya Bert. Upload more. Parang Jason. Opo. Upload. Mamaya po pagkatapos ng live ko, mayroon akong i-upload. Yung gawa namin ni Kapuloy doon. Hello. Hello po. Romel, Romahid, hello po. Kahit sintonado. Okay lang po, you're welcome, sabi ni Ate Marciano Guerra. Fidel Reyes, parang Jason Malakas. Mangangara na kami. Baling doon dyan sa inyo. Malakas din po, mga siguro, mga 20 segundo siguro yun. Ano nakaano? Cellphone. Laman nakakulit pa man. Di ka na kami, may. Laman nakulot. Shoutout sa inyo lahat dyan from Baguio City. Hello, Bidang, Gami, and kay Kuya Noli, sabi ni Kristita. Harap na mga kulay dyan. Para sa Miss yung riwa. bagyo. Ay, miss na namin ni Jama yung bagyo. Nimar, hello po. Bagyo malamig yun. Thumbs down, sabi ni Kuya Nimar. Strawberry tapo. Hello. Nag-i-snow doon. Nag-i-snow. 49 million viewers, hello. Bluetooth connected. Love shoutout. Ito yung first day ng first day ng live ko para sa challenge. Minamahal ni. Malupit pa yung pangalan ng challenge namin ngayon. Grupe, yung chicharon. Kuya Jaime, magandang gabi sa lahat. Yan, sabi ni Kuya Jaime. Jaime! Kuya Jaime. Ayan, Hello po. Ayan, 48 viewers. Kaya ni Lola. Yan, magpalipad po tayo hanggat sa maghang ang cellphone pa rin sa palipad. Handog ng Bear Brand. Ang 840 grams, 300 pesos na lang. Mag-Bear. Loading man yun. Tapos pakulay na kayo para para na lumindol ng gabi. Palipad na. Salamat Bago po. Kayo dyan. Pag-tune Ingat in din nyo. po kayo, Ate Marciana. Brand araw-araw. Busog na ako. Nandun ng Mobilya. Hello po, Mayura. Good evening po. Sabi. 50 million viewers. Hello po. Unang live ko sa Subasco. Tingnan natin yung oras. Baka makalimutan ko. Baka akala ko pa yung mga normal ko na live. Lagi pa naman ako nagla-live. Nandito kami. Oo nga. Alala sa ano. 40 minutes. Bilis ng oras. Yun. Aharanahin na tayo ni Kuya Joel. Isa na boses at isininobo pa. Paus pa ako. Paus. More welcome sa mga papakulay. Thank you in advance sa suporta. Sa support sabi ni Otol. Awaw and Nene. Ang iyong larawan, ang iyong mga pangalan, ako lang Ni Mrs. kahit Ayan. nasan ka man, Dahil makapasok tayo na yan. malapit man. Basta suportahan niyo si Ang Manny Jason at si pag-ibig Alamid. ko'y Spread sa amin. lamang.
Salamat po sa suporta. Thank you po. Hello po Ate Bidang, sabi ni Renan Torremonia. Kuya Noli, let's go! Enoli, magaling Let's ka go, rin. kuya! Magaling ka na, kuya! Wilson, let's go! Hey! Ang ulan! Ayan! Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ko dapat mabago. Kung laging naman lamang sa'yo. Hey! Minamahal, minamahal kita. Hey! Limpa, tumugsok, laban lang, Kuya Jason, kaya mo yan. Salamat po, marami nakasuporta sa'yo. Thank you po. Kaya natin yan, laban natin to. Laban natin to. Magikay kapiling, Hey! nalilimutan sa sarili. Sana'y wag Andres Dominador, laban ng parang Jason. Maganda ang jacket siguro. luwas mo. Ang ganda mo to. Ang buwan at araw, patuloy pang lalaban. Yun! Parang pagulay na. Si Vince. Ako'y magmamahal sa'yo. Vince! Thank you, Vince! 1K! Laging naman sa'yo. Jason is your 1K! Minamahal, minamahal. Thank you! Kita. Babayaran mo yan. Oh! May utang tayo kay Vince. Nagpalipad. Rini. Kuya Rini! Ayan na, Kuya Rini! Oh! Oh! Kuya Ruel! Kuya Ruel! Oh! Yan na! Thank you! Kuya Ruel! Kuya Rowel. Ako'y magmamahal sa'yo. Pakita ka Kuya Ruel! Magmamahal. Kuya Rowel. Oh! Catherine Guanson! Kuya Rowel, hello po. Kuya Noli, good evening! Sabi ni Catherine Guanson. Sir Ruel, salamat! Bigyan sila po, sabi ni Au Au, Nini. Yun! Kuya Ruel! Thank you po! Andiyan siya sa... Pasok, Vincent. Oh. Ayan. Kuya Ruel, hello! Kuya Ruel, ayan. Hello po. Kat, sabi ni Kuya Like and Noli. share, sabi ni Kuya Rini. Yan. Dun Elias, ayan, hello pa rin Jason. Gandang gabi sa imong lahat dyan, kain na tayo, ayan. Salamat po! Kuya Renato, shout out. Kuya Renato, hello! Kuya Rowel. Ate Marciana, Chin. Yan, support po natin sila, no, at siyempre, may yung views nila, may challenge din po. Dapat sa 5 days Ayun na, makaabot lumabas sila na ng sila sa- 10K. Sila si... Sana masuportahan po natin yung kanyang views. Salamat po! Ayan. Thank you! Pwede po balik-balik at panood yung mga vlog nila para makaabot sila ng On 10K. our live, yan! Opo! Hey! Shout out sa'yo, Chinchin Yoyoyo, sabi ni Andres Dominador. Kuya Renante, hello po, Yura. Hello na, Kuya Lau. Natin din pa, hello po. Now, hi, Bibi Chinchin sabi. Norman Lau. Kuya Lau, I miss you. Hi, Bibi Chinchin. I miss you, Kuya Lau. Roron Soro! Goronzoro, ayan, magandang gabi. Parang Jason, supportahan. Kuya Lali. Lalaban din sa challenge. Yan. Thank you po! Sana, yung views po, yung mga upload po, panoorin po natin. Kasi dapat sa 5 days, maka-10K sila. Kung hindi, out. Mas magandang suporta yung palipad. Oo, suporta at saka Hello, Kuya palipad. Rene. Kuya Lau, Hello, Lincoln. Lamia. Kuya Lau is coming. Yes, Kuya Lau is
mo lang nga po. sila para may Alam ko pakulay. kayo po kay Norman. Ayan. Ate Bidang. Thank you, Ate Nimpa. Kuya Minato Limahan, shout out to Solid, ganda ni Ay, Rini Castillo. Thank you, Chinchin. Thank you, Kuya Lau. Thank you. Cristita. Cristita. Kuya Cristita. Ayan. Cristita, di maliwa. Dumili. Thank you po. Di mali out. Di maliwa. Di maliwat. Di maliwat. Bluetooth disconnected. Di maliwat. Di malimot. Di mali out na. Sabagay. Di mali out. Thank you po. Wala man to mga hartong palipad ni Utol. Aw, thank you po. Cristita, sabi ni Aw, Bluetooth Nini. connected. Jeff Vlog, ayun, shout out kay Ilyas Lagas. Jeep Vlog. Ayan. Ate pala to, sabi nyo kanina, kuya, ate man pala to si ano. Hello, Juliano. Hello, Jaime. Ayan, shout out, salamat po, kuya ano, Jami, kuya Ruel. Hello, Kuya Ruel. I miss you so much. Kuya Lau. I miss you, Kuya Lau. Wala to. Hindi ka na naman. Yon, Kuya Noli. Priority muna po natin honorin mga kapatid para maka Opo, para ulit pa nila yung mga kapatid. Hello po. Hello, Don Elias. Para di po sila makita. Hello po, Don Elias. Ha? Kaya niyo yan. kaya yan. Shout out po sa 91 viewers. 93 million viewers, hello. May kapigalap siya araw. 22 minutes na po, bilis po ng oras. Sana po, ganun po kabilis na palapad. Oh, dapat sa lagang maliglis ng salita ng araw. Sana ay nasa mabuti ka. Hey! Ako'y huwag hindi nakakaranas ka sa hundi. Hey! Aga Norman. Kuya Renante, hello po. Jami, good evening po. Sabi ni Kuya Renante. gabi Ay, Kuya ano? Ino, ayan. Hi, Chinchin. Pinadaan sa 93 million viewers, hello. First day ng challenge. First day live. damdamin. Kuya Ruel, hello po. Thank you sa palipad. Sana masundan. Ha, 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 ha. Yun. Sabi ni Jami. Di Mayura. Ilan minutes to? 23 minutes. Hello, Reynante Rosinda. Sinta. Hello, Kuya Renante. Sabi ni Mayura. Jamaila. Comment lang po kayo. Mata. Marari. Hello po, Jen to Bermundo. Ayan. Carrot money. Kahit pa. Sabi ni Raimundo. Para Secret po. kapiling ka. Mahal. Alam na. Raimi, isang Kuya Ime, hello po. Kuya Jaime. Kuya Jaime. Ayan. Manila, hello po Maring Jason. Go, go, go lang. Malalim Hello po, James Morato. Kuya, yung sabi ni Kano. Malamig ang simoy ng hangin. Shout out sa lahat. Papasok. Silent viewers. Hello. Sabi ni Rin Kung Castillo. mayayakap lamang kita, Hello, Ate Andres lamig Domingo. ay di Jami, hello. Ayan. Hello, Kuya Jaime. Guinas Malas. Sabi ni Mayura. Panaginip mo'y aking ikaw. Hey! Sinta, Mula Kuya Noli. Guinas. kahit na Hola, Kuya Rojas. Hello, Kuya Andres. Sabi ni Mayura. Yun. alupad na mo. Kuya Willie. Ayan, yun! Wow! Hey! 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 Kapiling Shout out pa rin dito, sabi ni Willie. Warley.
Thank you, Kuya Ruel. Thank you, Kuya Ruel. Thank you, Kuya Ruel, sabi ni Mayora. Aw, nini. Yan, shout out. Kuya Ruel, thanks, sabi ni Ate Marciana. Saan si Alamid pa rin Jason? Nandun po sa kanila. Arin Castillo. 113 Renato, shout out. Aw. Yun. 113 million viewers. Hello. Kuya Rams, hello po. Kuya Rams Journey. Hello po. 113 viewers. May oras na rin, 20 minutes. Wala. Kumusta ka, aking mahal? Hey! Hindi pa, taga Burias po, si Kuya Vince. Hello po, Besti. Sabi ni Ate. Makbal 23. Gandang evening sa inyo. Yan. Thank you. I love you, Kuya Amy. Thank you. Thank you po. Thank you po, Kuya Jaime. Malupit. Kuya Amy. Kanta natin. Support Team Paway pa rin Jason, TV and Alamid Striker, sabi ni Kuya Rams. Kuya Amy, sabi ni Ate Marciana. Makbal shout out, sabi ni Rini Castillo. Yes! Amo ah? Amoy. Ano talaga? Amo talaga? Nakulangan sa live. Ayan po, 27 minutes live. May chance na po tayo magpakulay sa mga gusto magpalipad. Para po sa mga viewers ko, 2 million, 112 million viewers. Jagger! Ay, Kuya Jagger! Kuya Jagger! Hello po, Kuya Jagger! Go, Kuya Jagger. Hello, Ate Marciana! Sabi ni Kuya Amy. Magandang gabi, Kuya Jagger na. Harap kasi dito! Nandito makasakay! Hindi ko nakita ang iyong pagtubos na Ay, Kuya Norman! Shout out! di kaya nang malaala. Kuya Jagger! Sabi ni Kuya Nuli! Kuya Nuli Vlog! Shout out! Sabi ni Rini Castillo! 57 minutes po! Ayan! Marciana! Ayan! Hello po, Kuya Amy! Anong pagkukulang ko? Sa gimik ko'y muli mong balikan. Kuya Jagger! Pula! Ang mga kasalanan, pag-ibig ko'y muli mong mabigyan. Shout out! Aw! Nini! Mo ang lahat ay isa. Thank you! Harap na sinira mo, kulang na pambayad ang buhay ko. Ang isip ko yung sinubok sa tukso kamunduhan. Hey! Ang pinagin, isang hangal. Kasi pwede mo, isinong mo yung daan. Huwag mo lipahan ang mababawi pa. Hindi siya lang. Nagawa kong mga pagka. Taosong request, please. Taosong daw. Taosong request, please. Amen lang po kayo. Hi, Mayora. Let's go na. Paring Jason, sabi ni Kuya ano. Gandang gabi po, Tatay Jazz. Ray, hello. Hi, Kuya Noli. Thank
Thank you po. Di mali out, shout out. Ayan, salamat Kuya Raymond, di mali out. Musta Kuya Nuli, sabi ni Kuya Jagger. Thank you po. Kayo. Gandang gabi, Team Paway, sabi ni Ate Yet. Thank you so much. Kura, Last Kuya song karaoke. Ray. Magnetic appeal, strong immunity, peak confidence. Yan Kuya Jagger, kantahin na po yung request mo. Hello Chinchin from Canada. Ano Kuya Jaime? Ayan. Si ano si Jaggerlook. Kuya Jaggerlook, yan yung nagkwenta sa Hello kay Kuya Ano. Ayan. Hello po sa inyo. Comment lang po kayo. And you're watching the live. Thank you. Huwag ka naman magbasa, magkanta ka lang. Pinari mo kasi dito. Mararap ba sa kanta? Yan. Yan. Okay. Okay, tulad ng isang kabayo. tulad ng isang ibon. Yan, Kuya Jagger. Hello Kuya Gatsya. Gacho, yan, shout out sa'yo. Ay Kuya Gatsya. Para bang tanging nais marating sa matupad. Hello Ate Yet. Isip ay nalilito pag nakakita ng bago. Maraming salamat po sa mga suporta ninyo. Sabi ni Gacho Official Vlog. Ng bagay sa mundo ay isang malaking tukso. Thank you sa nag-request po. Thank you. You too Ate Yet. Bakit maluluha? Bakit maghihirap? Ayaw bang mangyari? Ay di masasabi. Israel Ate Marciana. Sasaktan mo lamang. Puso ay huwag sugatan. Ito'y laro lamang sa mundong makasalanan. Tutuyo, Hey, kain po tayo. bulaklak ay nalalantang. Eh, lagong nagkita. Araw ay nilipas, sa madilim ang punta. Tingin niyo po sa mga pumasok. Wins, oras natin ang masabi. Tol! Punta ka dito, Tol! Tulungan mo ko sa kanta, Tol! Hello kay Andres Suminador. Sasaktan mo lamang. Puso ay huwag Chris, PM mo, Kuya Noli. Yan. May comment si Kuya Gacho. Chris, PM mo, Kuya Noli. Hey! Kuya Jaime, salamat po sa bilihan namin. Makasalanan. Tulad ng Gusto namin pumunta dyan para maka-banding namin yung lahat. ay mamamatay. Di mali out. Raymond, salamat. Dahil nais makarating sa kanilang buhay. Hey! Renante, pagod pa ako. Ilan maghapon. Kaya talaga yan, Gacho.
Crispin. Crispin. Hello. Ayan. Yan, comment po kayo. Hello, Alamay Striker. Good evening, sabi ni Renante. I love you. Gagawin lang. Thank you po. Ayan. Maraming salamat. Comment lang po Thank you sa kayo. mga Enjoy kasama the natin na naglalay. live. Thank you po sa support Yan, niyo. good po kayo. Thank you po. Okay naman. Okay naman. Kiss ka nga ni Bilang. Ninrod. No, why does the ice tray come out like this? Ayan, comment lang po kayo dyan. Parang Ay, thank you, my Kuya Jagger. Oh, sino yan? Sino yan? Ay, Kuya Jagger. Kuya Jagger. Thank you so much po, Kuya Juggernaut. Ayan, thank you po sa support. Ay, ay, ay. Si Kuya Jagger yan. Si Kuya Jagger. I know. Gagawin lang. Thank you po. I love you. Thank you, thank you. Ano, kanta ba? Kuya Sumabit yung Noli. boses. Hello. Ay, thank you po ulit. Thank you po ulit. Sino yan? Sino yan? Sino yan? Oh, sino yan? Oh, sino yan? Ay, Kuya Jagger. Ay, Kuya Jagger. Ayos. Thank you po ulit, Kuya Jagger. Paano kayo sayo rin ganun? Wow. Sayo ba? Breathless. Sayo. Sayo ba? Ano na ba? Yung... Thank you so much po ulit, Kuya Jagger. Kita mo, once mo. Sabi ni Kyle ulit, Chin, go home. Thank you po. Thank you po sa kanta. Patay natin. Kuya Wat, ayan. Hello po, Kuya Bogart TV Oman. Hello, Kuya Andres Sito. Habang mga Diyos ang gabi. Ang Leo. Kanyara. Habang Diyos yung vlog, hello, parang Diyos. Turon. 20K po, 20K, hindi po 10K, 20K. 5 days po, 5 days. 20K po, 20K. Happy Ramadan. Hello. 5 days po. Benji Fernando, Tito ni Jason, magaling din kumanta. Opo. Ate Jenny Sharot, sabi ni Kuya Rini Castillo. Hey. Ayan, Christine. Kala ko kuya, 20K. 10K pala. Paul Julius! Paul! Hello po, Kuya Julius. Advance happy! Advance happy Anip! Number 4! Wala ba ka kasi ito? Sino yan? Sino yan? Julius! Julius! Yan! Hard! Yan! Kanina to na. Yan, oh. Sabi Thank lang you kayo po, ba? Kuya Julius. Thank you so much po. Ah! Ay, parang Julius! Maulan ng orange ngayon. Thank you! Hey! Thank you po! Guys, later. Thanks! Thank you po, thank you po. Ingat po kayo. Ingat. Break please.
Sige na, si Jamie muna kumanta. Maraming salamat sa mga nagpapakulay. Sabi ni Kuya Gacho Official. Tol, thank you tol sa suporta. Breathless karaoke Respect, song. good luck sa challenge, paring Burger Jason. Steak. Bigger patty. Tol, thank you tol. 70 pesos lang. Low. Kuya Junjo! Hello Kuya Junjo! Jojo! I love you! Kuya Junjo! Kuya Jojo! Hello, Kuya Jojo! Ay, request ni Kuya Ronnie! Ayan, Kuya Ronnie! Hey! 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 Kuya Bill! Kapatid ka! Thank you, Kuya Jojo! Thank you po! Sama! Ay, Ate Jenny! Sanaul! Ate Jenny, punta kami dyan bukas. Bigyan mo kasi. Ate Jenny, yung pansit ko ha! Ate Jenny, bibiyay kami ni Karot. Ate Jenny, yung pansit. Uy, iliman Diyos! Suling viewers ng ano ng super. Ay, yung jumper. Iliman Diyos. Yan! Eli Matias, hello po! Sulit niya kahit yung jumper. Oh, sulit! Good luck sa challenge! Sabi ni Eli Matias, Ayan, sayawan na po! good evening! Palipat. Unsa man? Wala, palipat. Partner! Partner. Partner! Palipat. Ah! Oh! Ay, go! Narao! Unsa man? Ate Jerry! Ate Jerry! Unsa man? Narao! Kaya kay kuno yung nangyari Eli Diyos. Bisaya si Kuya Eli. Pag may palipat kita agad. Agad. Hey! Hey! Go! Kuya Junjo, hello! Hello, Kuya Noli, shoutout sa'yo, sabi ni Let's go! Ate Maris, hello! Maring hello! Si Jenny nga niyo. Oh! Yan. Nanalo kasi sa luto. Nanalo ba? Nanalo sa loto. Salamat, Ate Jenny! Nanalo sa loto. Ate Jenny. Ate Jenny! Ate Jenny, pansit. Ate Jenny, ing! Oh. Thank you, Limar! Thank you, Limar. Lagi naman ako. Nanonood dito. Sabi ba yun, Joe? Salamat po, Kuya Junjo! Ate Maris, hello! Sabi ni Kuya Noli. Kuya Junjo, sabi ni Kuya Noli. Hello, Ate Maris, sabi ni Ate Jean Vlog. Thank you so much po sa lahat na nag-comment. You're welcome, Jason. Thank you po. Hello po kay Jojo. Thank you po, Kuya Junjo. At nandyan ka sa live ko, Kuya Junjo. Thank you sa suporta. Jamela! Thank you. Ang ulan ng orange po Kuya George, sabi ni Kuya Noli. Thank you, Kuya Junjo, sabi ni Kuya Julius. Salamat po. Ay, time natin. 44 minutes. Malapit na. Ayan, comment lang po kayo. Hello po, Kuya Jojo. Good 24 evening po, minutes. sabi ni She's Rinaldo done. Longgavilla. Basasin. Last 15 minutes. Hello, Julius. Long time no see. Last 15 minutes. Hello, Julius. Long time no see, sabi ni Kuya Jojo. Yan nga. Thank you po. Ayan, thank you ulit, Ate Jenny. Ate Jenny Vlog. Ayan, thank you, sir. Thank you po. Eh,
you. Ang babait ninyo. Thank you. Oh. Ate Jenny, solid. Mami Maris, sabi ni Kuya Ulan Julius. ng orange. Thank you, Ate Jane. Sabi ni Marciano Niguera. Sunod ka, pula na. Kuya Gatcho, Ate Jenny, solid. Salamat po. Unang live pa lang po at nararamdaman ko na yung ano, suporta nyo. Oo na po. Pero mas maganda po kung pati po yung upload ko, masuportan nyo para di tayo ma-kick out. Yun po. Oh, she's got Hello Kuya Gatcho, sabi ni Kuya Jenny na pati, Ate Jenny. Kanta ka Ate Mayang, sabi ni Kuya Julius. Ate Chiri, go, go, go! Go na go to Ate Chiri. Don't keep pa yan sa Diyos yung palipad mo ko. Hindi po, hindi po. Palipad sa inyo yung Diyos ko. Yung ano po, yung palipad po sa living niya yun. Pero yung views po sa panonood po ng upload ko. Eric Datoy. Go, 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 paring Jason. Daddy Jules. Sabi ni Ate Maris. Ate Maris. Randy. Grabador. Sabi ni Ate Jean Sulit. 148 viewers. Baka pwede po pasyalan natin, upload, paring Jason at alamin. Yun po unang challenge. 10k views. October 1 and 5. Thank you po kaya nulis sa suporta. President Jamila, Ate Mayang, at Ate Bidang. Everyone, sabi natin Maris Lila. Hello po, Ate Maris. Hello, Ate Maris. Dagit mo, Ate Gini Idol. Hirap pindutin nung ano. Remember Flores with Duck Challenge. Thank you po. Madami. Madami. Thank you po ulit, Ate Jenny. Go, Ate Bidang. Ay, Ate Yet, on duty po ako. Sorry. Sabi ni Ate Maris. Oh, she's gone. Barin Prinoli, sabi ni Kuya Julius. Chiri! Ate Chiri! Hello po, Ate Jenny. Girl, my love, Eric, hello! Sabi ni come back Bruna. to my Wala na yung Umawan. I'm so alone. I begin you. I'm down on my knees. Ate Bidang. Ate Jessie, hello po. Sabi ni Joseph, I love you. Yan, kinulit sa Ate Bidang. Hey! Minji Bernardo. Pasa ka. Pasa ka. Ayan, hello po, Maximilian. Ayan, hello. Hello, sorry, sorry, Susan. Hello. Hello po. Ate Yet, hello po. Hello, Bridget. Hello. 50! Malapit na! Last 10 minutes mo. Last 10 minutes! Last 10 minutes po, last 10 minutes.
minutes po. Last 10 minutes. Alexander Season, Paling Jason, shout out, support you. Thank you po. May 10 minutes pa po tayo, 10 minutes. 51 minutes. Paano kung hindi mo? Ay, yan! Pag di ka po yun maabot, kick out po ako. Kick out. Kaya rin abot. Pero maabot po natin yan sa tulong nyo. Sa tulong po ng mga viewers. Sino susunod mag-live? Ikaw kaya rin ata. Okay lang po, Ate Maris. Luti pa kami. Sorry guys, good luck, Kuya Jason. Salamat po, Ate Maris. Ate Yet. Send ba yun sa mga video mo sa live? Sa video po. Sa video. Sa mga upload ko po. Mamaya po may upload na naman ako. Hello po, Ate Cristita Di Maliwa. Hello. Hello po, at Cristita. More upload, Jason. 2 or 3 upload. Fellow Bili lang, Stance karaoke Jason. song. Oh, salamat po kay Jojo. Opo, may naka-private na po ako. May bibitawan ako mga upload. Last ng kanta to kasi mag-ano na. Rahim! Good luck sa challenge, Kuya Jason. Gawa ka playlist. May playlist po ako. Ayan, ilang minutes lang tayo. 8 minutes. 52 minutes, may 8 minutes pa tayo. Yung thank you po sa mga pumasok at sa mga nagpakulay, thank you po. Salamat sa suporta nyo. At siyempre salamat sa mga kasama ko dito na nag-live. Mga sumuporta. Hey! Amo ay! Rini ng pathway! Nay, hello po sabi ni Ate Maris Villa. Ate Miss Maris, anong time ka mag-live? Masyang ni Kira, hello! Lahat ng channel at mga vlog ni panoorin yung vlog at Challenger. Andresito Kanyaga, Ate Bidang. Ang hika nyo. Opo. May upload ako pangatlo. Ayan po, sana Binjo Fernando, marathon nyo yung vlog nila para sa revenue tapos i-share nyo po yung yung mga vlogs para maraming manood. Kapasimple ay. Kapasimple kami. Kayo. Hey! Malapit nga yan. Paling Jason, damihan mo upload araw-araw. Good luck, Tol. Salamat po, Tol. Tol, Julius. Wala pa kayong mga kamay dyan, sabi ni Andres Dominador. Yay! Bukas pong tanghali yung live ulit namin. Sunuran po kami ni Otol.
to si Kuya Pulingela. Hey! Hey! Ayan. 55 minutes. May 5 minutes na lang po. Let me see. Ayan, may 5 minutes. 5 minutes na lang. 4 minutes. Last 4 minutes. Thank you so much po sa lahat ng nagpakulay. Ayan, next song, sino pong kakanta? Hello, Kuya Randy Grabador. I bought a fruit slicer and a peanut. Hello, Kuya Benny You put it Fernando. here, then shake And this si handle Juliana up the back. Batalier. Which extra Kuya feels Ricardo pretty good. Flores and Danny Bolong. Ayan, hello po sa inyo. Tuloy lang saya. O, sino ba? Sino nang kakanta? Next. Sa lahat ng nag-support. I love you all, sabi ni Kuya Noli. I love you po. Ayan, mag-ano lang, mag-end lang. Malapit na po tayo mag-end. 4 minutes lang. O, 3 minutes lang po. Ayan po, maraming salamat po sa mga nagpakulay, sa mga sumusuporta sa akin. At siyempre sa mga sumama sa akin, na suporta nila. Dito sa, sa barracks, maraming salamat sa kanila. Thank you. Mag-mic ka kasi. Pause na! Unang live. Unang live na pause na. May mic kasi. Hello, Kuya Nuli, Git Wilson. Yun, Get Wilson ko, Kuya Noli. Naumangan man pala ni ka. Mayura Jamila. Ilo Mabuot Kuya. man gan sa nakauman. Lincoln. Tiwala lang pa rin Jason TV, sabi ni Kuya Rini Castillo. Miss you din po, Kuya Jojo. I miss you, Kuya Jojo. I miss you talaga, Kuya Jojo. Hello, Kuya Jojo. God bless. Salamat po, Kuya Jojo, sa suporta mo sa sa challenge ngayon. Hoping the healing of your wife po. Oh, 57 na tayo. Yan lang. Malapit na. Bye-bye. Thank you po. Baka 57 na. ano ka pa niya. Baka makita tayo. Salamat po Maya-maya. sa mga nagpakulay, nagpalipad. Maraming Yun. salamat po sa unang live ni Hello, Jamila, Karen sabi ni Dizon. Kuya Jojo. Love din namin kayong lahat. Thank Team you po, Noli. Kuya Jojo. Sabi ni Thank you so Renato. Hello, thank you, Kuya Jojo. Galing ka. Thank you. Ingat po kayong lahat. Galing ni General Toring sumayaw, sabi ni Salamat sa inyo sa suporta si Karen Dizon. Kuya Gacho. 58. Yan, malapit na. Thank you po talaga. Bukas ng tanghali, live ulit. Sunuran po kami ni Otol. Supportahan niyo din Yun. po, Kuya Alamin. Supportan din natin si Otol. Yung po, upload. Mamaya may upload po ako. Pagkatapos ito. Bluetooth Yun. disconnected. Sabay silang Malapit na. mag-graduate. Ayun, babay na tayo. Bye-bye! Maraming salamat. I love you. Kuya Jojo. Isa lahat. Bluetooth connected. Alamin.